KFC kanina, tatawag pa sa tabi ko. Nakita ko yun, sa GoPro natin yun. Munti ka na, kasi yung jeep kumaliwa, kaya yung motor umiwas din. Muntikan kang ano. Tatamaan pa nga ako. Kaya nga tatamaan ka nga eh. Pwede dito? Sige, mas mo. Wala na dito eh. Pero baka pwede dito. Daanan ng tao to eh. A few inches later.